Hello! Hi guys! Welcome to our channel. My name is Myra and kung bago ka pa lang sa aking channel, please do subscribe and welcome me. So today is another day and wala namang ibang special. Gusto ko lang kayo kumustahin and kwentuhan ko po kayo. So if you are interested, happy watching! Hey guys! Hello mga kamay! Good morning! Good morning po sa inyong lahat. Happy weekend! Today is Friday, May 14, 2021. So, kumusta po kayong lahat? Supposed to be day off ng karamihan. Pero ako, like ng boyfriend ko, day off niya ngayon. And ako eto, kumakayod pa rin. So, good morning sa inyong lahat. Ayan, naglalangis na ako. Naglalangis na ang pesla ko. So, agang-aga, is 8:45 in the morning. And, ayan, kita nyo naman, pawis na ako. So, wala namang ano ngayon. Gusto ko lang kayong batiin at kumusta naman kayo. Kasi hindi na ako nakakapaggawa ng matinong vlog, kung ano-ano na lang. Pero nandyan kayo lagi para isupport ang channel ko. So, marami pong salamat sa inyong lahat. So ngayon, kaka-open ko lang ng aking shop, 8 AM in the morning, and kakatapos ko lang magsampay-sampay sa labas. Kasi maliit lang ang shop ko, so kailangan kong ilabas yung ibang item sa labas at kailangan ko na ipasok mamayang gabi yung mga item na galing sa labas. So ganon, tsaga-tsaga lang kasi maliit lang yung space ng tindahan ko. So puno na siya, malapit na akong hindi makita. So far, thank you Lord, okay naman. And yeah, na maaga, meron na kaagad tayong kita dito sa aking mahiwagang arinola. So yun, maaga pa pero meron na. So thank you Lord and grateful sa simple things na nangyayari. So lahat tayo ay maging grateful sa kahit anumang simple things na dinadanas natin sa ating buhay. So napakainit, kaya pansin niyo lagi akong nakalugay, nakatali. And yun, hindi pa ako tapos maglinis, nagpahinga muna ako kasi pagod na talaga ako, hindi pa ako nag-start. So ang dami kong gagawin. So far, tuwang-tuwa sila dito sa aking pa-freebie na candy. May nag-comment doon, shout out sa'yo, sabi na dapat daw 7 pieces, good for 1 week. Sisi, baka malugi ako kapag medyo LL na, okay, pwede naman, but for now, dalawa muna. Ganon. So ang saya, kailangan every gising, every day is a blessing from God. So kailangan we do our best sa araw-araw. So ayun, kakatapos ko lang mag-arrange nitong eyebrows kasi maraming nag-request ng eyebrow na yan. So ito yung eyebrow na Maybelline New York Flying Eyeliner. So ito siya. So halo-halo po yung aking tinda. Merong damit, naukay, merong bago. Halo-halo po yung aking tindahan, kaya tinatawag nila po ito Mardisar Merchandise kasi kahit ano pwede ko pinta. So hindi pa ako nakuha ng permit, kukuha ako ng permit I think after matapos ko ang 5 to 6 months and then pwede na ako mag-open ng permit para maging legit tayo. So for now, wala muna kasi nasa stage pa ako na observation, ino-observe ko yung tindahan ko kung okay ba at ino-observe ko rin yung sarili ko kung ano ba talaga ang gusto ko. But I think for me, masaya ako sa ginagawa ko. Hilig ko ang mga damit, hilig ko mag-ayos, kaya so far I'm happy. So that's the important. So may mga time na minsan mabenta, minsan hindi, pero ganun. Meron akong baong eto, hindi ito Milo coffee, ito ay tsaa na hinaluan ko ng gatas. Nasawa na ako sa Milo coffee, so ito naman patingin ako dun sa labas kasi baka may bumili. So
buti na lang walang nakakatugtog ngayon, kaya may chance tayo na kwentuhan ko kayo. So, Lipton tea po ito. Sarap. So, I noticed since nag-start ako dito sa tindahan, alam niyo yun, yung lagi ako napapakain ng mga street food. So, I feel nag-gain ako ng konting weight. I feel. Or, hindi ko alam. So, I feel na nag-gain ako ng konting weight kasi naging tight yung mga jeans ko. Sabi ni mama, gawa daw yun na exercise ko araw-araw kasi lagi ako mag-exercise ng leg exercise, knee exercise, and hardcore na cardio. Parang naging tone yung mga muscles. So, yun. Wala. Kaya, mapapakain ka talaga kasi sobrang dami ng pagkain dito sa paligiran. May turon, may lumpia, may kwek-kwek, chicken skin, o diba, may suman, may pansit, may pandesal. So, nandito na lahat. Pera lang ang kailangan mo, and ayun, tataba ka na. So, ayun, nasa stage po ako na it's my second day na naayos yung aking brace. Ayan. Super puti kasi bagong linis kahapon. 1,000. Ayan. 1,000 peso ang mga ng linis. Ayan. Kulay black. May wire band ako dito. Kaya masakit. Hindi naman ako makakakain. So, may baon akong saging. Yun ang baon ko ngayon. 3 malalaking saging. Soap muna tayo ngayon. Soap diet. Ayan. Masarap po yung Lipton na hinaluan nyo ng gatas. Masarap siya. Try nyo. Init. Naglalast ito hanggang 2 PM ng hapon. So, ano ba yung baon ko? Tapos, eto. Ito ang aking favorite na tumbler. Binili ko pa to sa Malaysia, sa Hello Kitty store, Sanrio store. So, ang laman po nito ay ginger na raw. Alam mo yun, babalatan mo lang yung ginger, and then hugasan mo, babalatan mo, and then pitpitin mo, and then ilagay mo dito. Raw, as in raw, fresh. Tapos, I think mga yung tamang laki lang. Tapos, ilalagay mo siya dito, and then ibababad mo siya, and then yun ang iinumin ko in the whole day. Every day. So, nasa 4th day na ako ng pag-detox ng ganito. So, masarap naman. Tapos, yung sa bahay, ang iniinom ko doon, yung ginger naman na may lemon na pinakuluan. Yung babalatan mo yung luya, pitpitin mo, lagyan mo ng 3 cups of water, and then lagyan mo ng 2 slices of lemon. And you can add honey, optional if you want. And then, you can drink it warm. So, minsan, hinahalo ko din yun sa aking pure na tubig, pero medyo mapakla. So, iniinom ko lang yon every morning, warm, and every night, warm. But for now, kapag nandito ako sa shop, yung raw na ginger, nilalagay ko sa fresh water, and then yun ang iniinom ko in the whole day. So, yun. So, disclaimer, based lang to sa aking experience. So, nakakatulong talaga siya pampa-lose weight at pampatanggal ng bloated. So, hindi lahat hiyang, but for me, hiyang ako. So, wala namang masamang i-try kasi parang health benefits nga siya na minsan parang kang nag-ginger detox. So, pwede mo naman siyang i-blender, gawing juice, lagyan mo ng mint or cucumber or lemon or calamansi or tarragon grass and basil, pwede siya. Para magiging ano siya, juice. Masarap. So, lagyan mo ng honey or sugar if you want, but I'm using sometimes honey and sometimes coconut sugar kasi hindi siya masyadong, alam niyo na, mas maganda yung healthy a little bit. Kaso ang mahal kapag pinili mo na maging healthy, ang mahal. Yun. So, try nyo na kung gusto mong malesen yung bloated mo and gusto mong mag-detox. You can try the ginger water or yung pinakuluan na ginger and lemon. So, yun, share ko lang sa inyo. And sana magustuhan nyo. And let me know after 1 week kung ano yung effect para sa iyo. Kung hiyang ka ba or hindi. 1 week, as in 1 week, try mo na mag-ginger water, and for sure, meron kang something na mapapansin na pagbabago at magugustuhan. So, ako, nasa 4 days na ako and meron na ako napapansin and I'm so happy about it. So, yun lang.
Ang lasa niya, syempre, lasang ginger. Kapag hindi ka sanay uminom ng tubig na parang may something, hindi mo magugustuhan. Pero kung sanay ka, okay lang sa'yo. First to 3 days, hindi ka masaya. But kapag nasanay ka, okay na, normal na. Isipin mo na lang na for healthy and good for you, and that's fine. Tapos, 2 tumbler yung baon ko. Meron akong pure fresh na tubig na may nadala, pero hindi siya hindi ko nilagyan ng ginger. Kasi kapag naubos tong tubig ko nito halfway, dinadagdagan ko na lang yung tumbler. So, yun lang ang aking little vlog. Sana may nakuha kayong konting idea and tips from me, and it's up to you kung you can try or not. Gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung pinagagawa ko sa buhay. So, yun lang yung update ko. Work, nandito na naman ako sa tindahan hanggang 7:30 in the evening. So, pagpasensyahan na yung background ko, ganun talaga. So, ito yung bagong damit ngayon. And yung arrival ko. So, 2 for 180, 90 pesos. So, diba? Mura lang ang mga paninda. And yun, that's all my vlog for today, mga sisi, mga kamar, mga sisi love, and thank you everyone for being there, for to always support my channel, and mega shout out sa inyong lahat, as in lahat. Maraming salamat. Huwag niyo pong skip yung ads ko, ha. May ganun. Para meron akong pambili ng isda ni Rasmus. Si Rasmus pala, update, ayaw na niya nang kumain ng isda na tamba. Nag-upgrade na siya. Gusto niya ay yung matataba na galunggong na lalaki. Gusto niya yung mataba at malaman. So, 2 putahe po yung gusto niya. Galunggong na paksiw, galunggong na prito. Kaya magastos po si Rasmus. Yung minsan, alam niyo yun, yung naka-budget ko para kay Fiona. Yung Fiona ko, yung alkansya ko ng baboy na malaki. Si Fiona yun. Yung sa halip na panghulog ko doon, napupunta kay Rasmus. Kaya minsan ginujoke ko si Rasmus. Ano pa yan? Para kay Fiona yun. Napunta na halos lahat sa'yo. Pero okay lang kasi stress reliever naman namin si Rasmus. So, for now, bye-bye na and see you on my next vlog. Ingat kayong palagi and God bless you all. Happy weekend! Bye-bye!